Hey, what's up? It's me, Biox again. Biox Panalo in the house. Yeah, nandito tayo kay Sir Mata Place. Yan, napakaganda ng place. Eh. Napaka-chill. Yan, ganda talaga, ang ganda rito. So, maraming pwedeng activities na pwedeng gawin dito. Siya nga pala, shoutout sa lahat ng mga kapanalo. Maraming salamat sa mga pag-subscribe, pag-like at share, pag-follow sa aking YouTube channel. So, huwag niyo kong kalilimutan. Always panalo! Ayan, ganda ng place. Ayan. Ayan. Naku, saya-saya dito. So, kakain na. Siguro mag-order na tayo. I-order natin food here. Tingin tayo mamaya kung anong pagkain na masarap na pwedeng kainin. So please follow my YouTube channel, of course, Biox Panalo. Subscribe always. Then, ang ganda ng place. Nakaka-amaze talaga. So, puntahan natin si Sir Edward. Place. Saya talaga rin. So paano guys, kain muna tayo. Balik tayo later. Okay, see you around guys. Biox Panalo.